Katarman Terminal tayo. Dito yung pahingahan ng mga pasahero. So, sa ngayon, merienda muna tayo. Bili muna ako ng pang-snack para lumakas pa. Pabili ng Cobra. Ha? Ay, hindi na nga pilya. Base, mapinit good. Ano man la, energy drink. So ayan, Katarman ha. Katarman Northern Samar. Subscribe guys. Oray. Katarman tayo. So ayan, tawid na tayo papuntang Rawis. Ayan, Rawis. Uli na kita. So, yan na guys. Makakuha kita lista. Masih kita makasakay pa po pauwing Rawis. 87 na ang bayan. Katarman Rawis, 87. Plus rate ha? Rawis. Ay, bagas-bas doon. Ada number pa. Okay. Oh, number 1. Oh, bagas-bas doon. Yung sasakyan o. Bagas na. Ganda na. Wala nang jeep. Wala nang jeep. Waray na jeep. Ay, sino? Oh. Ano? Oh, dito tayo. Papasok na tayo sa... Okay. Oh! Ayun na, di nagsakay. Pwede din sumabaw? Oo. Ay basi. Oh, yan na. Prente man liwat ka paglingkod. Yan na rin. High-tech na kami dito. Kasi yung patugtog namin, galing YouTube. Ayan o. Bluetooth, direkta na sa cellphone. Wi-Fi. So ayan guys ha. Saan pa kayo? Naka CCTV yan. CCTV yan ha. Ayan o. Ganyan kami ka-high-tech sa Northern Samar. Sakyan namin dito. CCTV. Mapinit. Sobrang lamig. So yan. So sa ngayon, usual ang biyahe ng mga bus papuntang Manila, yun no, mega bus. Karating lang. Katarman Terminal. Okay, biyahe na kami. Larga natin kan sa Katarman Terminal going to Rawis. Subscribe, Oray TV.